ako sa ano ha. Okay, baka kumita ka, hindi ka naman. Marami kami ha. Sa umaga marami ako lang. Kasi pag ganito, naubos na. Yan yan, spare. Spare ribs. Yan, spare ribs yan. Sige. Kasi nakikita mo yun dito pag ano mo eh, yung pata kasi buo yun. Para makikita sa umaga. Spare ribs balat, boss. May mga mata, utak, puso. Gagawa na ako ng soap number ko, gagawa ko ulit eh. Hindi nagagawa ko na. Kasi tinatamad ako. Sige boss, pa-order ng ano, spare ribs tsaka balat. Spare ribs. Sama, Ano yun, mix? mix na. Spare ribs. Spare ribs balat. Oo, Tatlo. pares. Tatlong ganun. Lagyan ng taba, boss, ha. Kayo po ka na.